Good day, I'm Sir EA and welcome to our physics class. So, ang topic natin ngayon ay inclined plane and interaction of two bodies. So, sila ay accelerated. Nag-accelerate sila. So, meron tayo ditong letter D, inclined plane. Sabi dito sa example 1, a 25 kilogram box is pushed upwards by a force of 500 Newton in an inclined plane with an angle of 40 degree as shown in figure 1. The acceleration of the box up the incline is 0.75 meter per second squared. Find the coefficient of friction between the box and the inclined plane. So, paano po yun? So, parang nangyari kasi dyan, pinush yung box sa inclined na plane. So, ano yung inclined plane? Ang inclined plane, yun yung hindi horizontal plane. So, ganito ang itsura ng inclined plane. So, yan, inclined plane yan. Pero before that, sulat muna natin yung mga given. So, lagi pong ganun, isusulat natin yung mga given. So, the given here, lista natin. Mass. Ano po ang mass? 25 kilogram. The applied force, 500 Newton. And inclined plane daw, may angle daw na 40 degree. So, 40 degree ang angle. Excuse me. And the acceleration is 0.75 ms squared. Sorry. So, yan po yung mga given natin. So, ang required natin ay required is the coefficient of friction. Paano natin isosolve yan? So, sa solve natin yan, kailangan natin mag-drawing syempre. Drawing natin. Or FBD. So, ganito po kasi yan. Tinulak si box. Tapos, ang angle ay 40 degree. Tinulak siya ng paganto. Paganto yung tulak niya. Yan. 500 Newton applied force. So, F equals to 500 Newton. Then, meron niya frictional force, of course. Tapos, ang normal force niyan is the interaction ng reaction force ng plane, na inclined plane at ng box. So, ito yung magiging normal force kasi naka-incline siya. So, paano po ang weight niya? Ang weight niya, vertical. Hindi nagbabago yan. Weight. Kung papapansin nyo, kapag ang weight ng isang object sa normal na box, sa normal na plane, normal force ay Fn. Ang weight niya is laging vertical na pababa. So, vertical na pababa. Ang normal force natin, naging paganto kasi inclined siya. Pero pag horizontal, pa ganyan. Pero ang weight, laging pababa na ganyan. Yan. So, yan po ang weight. Dahil ang attraction po ng core ng gravitational pull is laging vertical. Vertical downward. Then, after po niyan, syempre, ang acceleration natin na 0.75 ms squared ay pataas. Para po mas maganda, ilipat natin siya sa plane na horizontal. Ayan. So, lilipat ko. Pero yung mga position is the same pa rin. So, ganyan. Si F natin na ilan na po? 500 Newton. Tapos, kung makikita natin dito yung center of gravity, ang normal force natin is, yan,
Diba, ganyan naman ang normal force. Pero ang weight natin, since in-adjust nga natin ito, in-adjust natin siya, nilagay natin siya sa plane, yung weight natin magiging diagonal. Yan. Tapos, yung frictional force, ganyan pa rin. And the acceleration is 0.75 upward. So, yan na po ay upward ha. Kasi po pataas yan. I mean, pag ganyan po, tataas yan. Nagkataon lang na may inclination. So, kung mapapansin nyo, ito is nakadiagonal. So, di ba pag nakadiagonal, pag nakadiagonal, ibig sabihin, meron siyang component. So, ito, merong component to. May F, Y component, at may F, X component. So, paano po yung angle, sir? Ang angle niyan ay, lagay natin, ito ay 40 degrees. Sa weight, ganun din. May WY yan kasi may component. And then, may WX. Yan, may WX yan. So, ang angle niya, ito, is using geometry po, 40 degrees. So, ito, yung angle dito, tsaka yung angle na to. So, yung angle na to, at yung angle na to, ay equal sa angle dito. So, tandaan po natin lagi yun. So, Fy, Fx, Wx, Wy, may mga vertical and horizontal components na tayo. So, ang basic step 1 sa pagsosolve, syempre, yung pinaka-basic formula natin, Wfy equals to May. Lahat po ng upward ay positive. Lahat ng downward negative. Tapos, sa horizontal naman, lahat ng pa-right. Lahat ng pa-right ay positive. Yan. Yan yung basic equation na gagamitin natin. So, after nyan, meron tayong basic equation. Paano po kukunin si coefficient of friction? Si coefficient of friction kasi, ang formula ay nasa normal sa friction. Mu Fn. So, may Fn na ba tayo? Wala pa tayong Fn. Wala pa tayong frictional force. So, kukunin mo natin si F at si frictional force bago natin makuha si coefficient of friction. So, si F, makukuha natin yan. Si F, makukuha natin yan sa horizontal forces. At si Fn, makukuha natin yan sa vertical forces. So, unahin muna natin sa vertical forces. So, vertical forces, Fy equals to May. Lahat ng positive. So, ang ginawa ko dito, lahat ng blue ay vertical forces. So, ganun yung ginawa ko na. So, Fn, pataas, Wy, pababa, Fy, pababa, equal sa May. So, ano po ang Ay natin? May Ay ba tayo? So, actually, wala tayong AY kasi pataas siya. Although pataas siya, pero kung titingnan natin, ito, tingnan natin to. Ito, papunta siya doon. So, ang binasihan nating reference ay ito. So, siya ay AX. So, si AX pala ay 0.75 ms squared. So, AX po yun. So, wala tayong AY. So, pag wala tayong AY, 0 siya. It means Fn minus Wy minus Fy equals to 0. Ang hanapin natin ay si Fn.
So, i-move natin si WY sa kabila. WY plus FY. Meron ba tayong WY? Paano makukuha? So, ano ang WY natin dito? Ito po ang WY natin. Ang WY po natin ay adjacent ng 40 degree. Tatandaan nyo po ha, hindi po porket WY ay sine na agad. Dahil po ang WY natin ay adjacent siya, di ba? WY adjacent. So, ibig sabihin, cosine 40 degree ay adjacent over hypotenuse. Adjacent natin ay WY, hypotenuse ay W. So, W cosine 40 degree equals to WY. So, yan po ang ating formula. Kasi titingnan nyo, ito yung angle kasi. Ang opposite niya ay WX. Ang WY niya yung adjacent. So, cosine tayo. Kasi SOHCAHTOA, C-A over H. So, ang gagamitin nating formula ay W cosine 40 degree plus, FY naman. Ang FY natin dito ay obviously opposite siya. So, kung opposite ang FY, sine ang gagamitin natin. Kasi dito adjacent ang WY dito ang FY ay opposite ng 40 degree. So, FY ay F sine 40 degrees. So, Fn natin, ang weight natin, ano bang weight? Ang mass natin pala, Ang mass natin ay 25 kg. So, kung ang mass natin ay 25 kg, 25 kg times 9.81, kasi ang formula ng weight ay mg, di ba? Tapos, times na din natin sa unit converter niya. 1 kilogram, ms squared, 1 newton. Plus, ang F natin ay 500 newton sine 40 degree. So, pag kinuha natin sa calculator, kunin natin, ay cancel muna natin to. Kilogram, S squared. So, ang natira is si Newton at si Newton. So, Newton ang sagot. 25 times 9.81 plus 500. 9.81, may nakalimutan pala tayo. Makalimutan yun. Nakalimutan ko yung cosine 40 degree. So, may cosine 40 degree po ha. Nakalimutan ko kanina. So, may cosine 40 degree plus 500 Newton sine 40 degree. So, 25 times 9.81 times cosine 40 plus 500 sine 40. So, ang sagot po natin ay, kunin natin ay at least 4 decimal places, 509.2662 Newton. So, ito po yung sagot natin sa Fn. So, meron na po tayong Fn. May Fn na po tayo. So, si F naman ang kukunin natin. So, paano natin kukunin si F? We will use this formula. So, summation of Fx, summation of Fx equals to MAX. So, lahat ng papuntang right, positive. So, ano ba ang mga horizontal component? Meron tayong Fx, may Wx. Ang Fx natin ay pa-right, ang Wx pa-left, ang friction ay pa-left. So, si Fx lang po ang positive. Fx minus F minus Wx equals to MAX.
So, kung kukunin natin si friction, pwede nating ilipat si friction dito sa kabila. Para Fx minus Wx minus Max equals to friction. So, makukuha natin si friction mamaya. So, si Fx natin, since ang F natin ay 500 Newton, tingnan natin sa Fx. Ang Fx natin ay adjacent ng 40 degree dito. So, siya ay cosine. So, cosine, wag natin ulit lilimutan ang angle. 500 Newton cosine 40 degree. Minus, ang Wx natin, tingnan natin ang Wx dito. Ang Wx dito ay opposite. Opposite siya ng 40 degree dito. So, siya ay sine. Kasi, sine equals to opposite over hypotenuse. So, ang gagamitin natin ay 25 kilogram times 9.81 ms squared times, ayan, for unit analysis. Tapos, huwag natin kakalimutan, sine 40 degree minus, ang mass natin ay 25 kilogram. 25 kilogram. Ang acceleration natin ay 0.75 ms squared. 0.75 ms squared. Tapos, multiplier, 1 Newton, kilogram, ms squared. Yan. So, kompleto na ba? Meron ng Fx, meron ng Wx, meron ng Max equals to F. So, tatype natin sa calculator ito lahat. So, tatype ko sa calculator, 500 cosine 40 minus 25 minus 25 times 9.81 times sine 40 minus 25 times 0.75 equals. So, ang friction na lumabas sa aking calculator ay 206.6286 Newton. So, yun po ang lumabas na frictional force. So, may normal force na tayo, may frictional force na tayo, makukuha na natin si coefficient of friction. So, ang formula natin ng coefficient of friction, F equals to mu Fn, mu equals to F over Fn. So, ang F natin ay 206.6286 Newton over, ang Fn natin ay 509.2662. 509.2662 Newton. So, makakancel to kasi unitless ang coefficient of friction. So, ano po ang sagot natin using your calculator? So, using your calculator, 206.6286 over 509.2662. Sagot natin is 0.40574 or let's say 0.41 ang coefficient of friction ng box at ng inclined plane. So, madali lang po. Yan na ang final answer.